Hi guys! Ngayon mag-unboxing ako ng Osmo packet. Kakabili ko lang ngayong araw dito sa, hindi sa Best Buy, pero nabili ko siya sa Apple Store. So mag-unboxing ako. Nabili ko siya for $469.95 Canadian. Dad, please stop. $469.95 Canadian. So plus tax. Alam mo naman dito sa Canada, napakamahal ng tax. So, ang tax niya ay $61. My God, can you imagine? So, I paid $531.04. So, mag-open ako. Yung asawa ko bumili dito sa Best Buy ng SD card na micro SD kasi wala ako noon eh. So, okay. Buksan na natin siya. Wala yata akong pambukas. Buti na lang sa bag ko meron akong tweezer. So, I'll open it now. I'm so excited to open. Okay, here. Oh my God. Jed, look how tiny. Sa camera. Sige, open natin. Ito siya. Oh my God. Isang kamay ko lang na gano'n, no? Pwedeng pag mag-vlogging ka kasi maliit eh. Ito maganda sa mga pan-travel. And then, on mo lang yung recording and then that's it. So, sa napakaliit ng monitor. So, hindi ko muna siya bubuksan. So, unboxing lang muna. So, yan. Siguro, I think this is charger. Yeah, it is USB. Tama. Tsaka meron siyang sa kamay. Oo nga, no? USB-C. USB-C siya bago to, aba. Okay, ah. Okay. Ayun. $20. Ultra pa to? Oo. Wala eh. Sa paano mo na naman ultra? Kasi nakalaga na yun naman high speed eh. XDS eh. Yan ba yun? Oo. Aba, mura ha. Ayun na. Nakabili na ng So, okay. Yun lang. Ang aking unboxing. I-return ko na. So, itatry ko to kung maganda ba siya i-film, and then yun, para ma-try out ko. So, okay, I will come back. Okay, bye for now.